May nga bilabalo pagang yore ginatuko bito 500 kani kumpare yore. Ay ibibida na man so. Pari yore. Pari. Hindi ako kumpare. Ay ako biyari katuko ni ko 500 ay. Oh, masaya ka na wag. Oo nga eh. Hindi nga naman. Oo nga eh. Pasonoli no. Sonoli no magkatukutan nyo. Ay may na ibibida. Kami bibida. Si Komag ibibida. Si Komag gato Ay, niya ka. ay. Kaya ano ko na doon. Ari makasta ta dua. Sinubugan na Maski ko pa na. gatukat ka mang. So alir maski biga. Oh, sinubugan na ko rin ang anak ko. Sinubugan na ka na. Anak mo. Ano na makla anak mo. Kung na doon bala. Pagapaga nga rin makasta ta dua kumpare. Ari kari. Oy, kasi natubog yori at hawa ko rin 2 million ni gata ko rin 500 eh. Kaya palutan ni Nono tagang ko rin. Kabi taga tayo bibida naman sa Puro kadyo kasi goton dito. Huwag na atawang. Ano sweldo na. Anak mo na bakla. Ito dua gamito na sinat ko. May nga naman na rin dadama yan ako tatong labas. Anak ko tatong. O sige, labas. Anak mo. Pari kakikri ko pari. Ano Yata nga naman, nagastong niya yung may mabar. Pakapakak ka ng mana sa... awang gabangay kalan na alaso nakanaman na anak ko yatong ni darog na tatawa na lechet na duwa. So, bahala tatawang. Ta nasingak ko. Anak mo to na makla. Kamu mavurong. O sige, tama nga bilain na nga niluto ko din na pinakantang na lang. Mudas. Katagatrog ko bilaman to na pag ako naman, 500 ko rin kani tones. Putas na tones yari, ibibida na ano. Da. Ay, katugabi lamang. Uy, po Diyos ko, tagi napapurat ko. Mga na lang amin si Sirbi na anak mo rin. A few moments later. O, yari! Basta kigiro na tolay eh. O, yari mo si Amang ngay. O, katro. Talo, wala nga na kano na pag, kuryente no, kala mo biing. So na magpapapigado ang amin yan eh. 499 nga na yan eh. Talo, wala nga na yan, kata-kata ka mo na, ano kano pala, kapag-asa mo eh. Kala mo siya amang man. Kay, iyawa ko na lang kanyama na. Hindi, ang muto eh, hindi awak mo man, kanyaman to ko kwarto, nasunyak ko, kapakla mo kagabi. Eh, nakakatama to katak ko na ako mo eh. Oh! Yan eh! Away pa, ang kurente. Kanari ka doon ako ah. Siningani matugingan eh. May kilala nga na ikamukha ni Kwa, yari ikamukha ni McGregor. Sini matugingan eh, anik, digdim na ako to, katak mo kurente mi. Oh, badong, mga katod, malaptog may anamat to eh. Kaya mo tama katak ko na ako mo eh. Punta mo, biyan, tambi mo eh. Di mo tupad, nung namak ka ore, awang to. Ano kinani ko? Kape ko lang, basi ko yari. Baka si Wambi yan eh, pag-upatang mangga, yung pakang, bimukha rin. Tugi nga lamang eh. Ano ulit ang lasa ni next year? O nga pa, papagamit ang tak 400. Gato diyan, biga ka doon, gatuta nga rin. 400, 99 eh. Talo, wala nga na kano nakapagay. Mamula biye. Ano na nga ba? Toki ka lang, patuki, tambas si ko. Ano ulit ka na lasaw? Pas siniriga na, tuloy tag COVID nga eh. Kaya mo bala to katanga na kami. So may kinatagak na, luwi na mo mo. Sige naman. Kung natok ka, may nga namat to eh. O ano to, bumalik ka. Tula, palapon mo yung pawalit ka nga, saan? Pawalit ka mo diba? So, dange ba bastos yun rin matugit kuryente. Hindi ka nabi, pangyari inyawa mo ka nito ulit mo. Utang mo. Yan na paraga, mag-giro ta mato to Netflix o no gabi. Iya, kang na to Netflix, giro ta. Ano po, makasado giroan ka to. Ming! Ano yan, Ming? Ming ako! Ano yan, Ming ako! Mang-anya, Ming! Natanad, dumaboses mo, ma. Ang ano, minanamit, ay, manong. Ano ka, takinan ko? Eh, ano, yung mami, ano na, Ming, ano? Ano ka, diyarin, Ming? Ming, ay, may amo, Ming. Ano yan? Ay, alang, ang awang. Oo. Ayaw mo, diyarin, Ming. Mengal! May nga, bilabalo pang uliyari, niyawa kong tones to 500, di papalala, doon ta kuryente. Kinatagada kami, so. Mag-giro sa to Netflix. Honest, papalabi uliyari ng 500. Ha! Tara mo lagi kapag iyawa mo. Apan mo lang mana uli. Atok ka ng mana reba doon. Awang ipapagala, bilo ta kuryente. Ito ka pa, nakuryente. Kinatagada Kapag kami, so. iyawa mo, apan mo lang mana. Natagada kami, so. Eh di makakapta ka mo na, diretso tinango.
Awang, papagala, bilo da magiro kami pa duwa na anak ko to. Netflix. Netflix. Hindi ka mo makagigiraw. Tanyo, mapakanono matugini ko. Awang, pag ako sa uli. Ani ka naman si Badong. Sonon ni. 3 years man na mapasa. Tanong ma. Sono umman. Kada pa ako nanong mo. Mera meto po umang. Kurog, matubog siya si atawa. Magkurog yung atawa. Ano may man na mamakla na mo. Awang matubog atawa. Matubog. Ha, ito ka man, nila mamakla na mo. Okay, kulak-kurog. Matubog. Bibida mo. Di talida ka na. Arabo ako na pala. Kagim mo. Ox lang yun. Ox lang yun. Kaptakan. Daga na. Basta out nga na tanong. Bahala ka mo ng problema. Ano? Kaya mo dati matugi, bahala na lang. Pwede patugihan na. Let's go. Aray! Nalaya. Wala, gago, butas. Tanga.